to, ha? Mas mahal ko siya kaysa sa'yo! Hindi kita pamilya. Masama kang tao. Hayop ka! Ouch! Kumusta yung mga madrama? Alam ko may hilig kayo magdrama sa internet. Palaging umiiyak. Kaya ngayon dadaan natin mga memes ngayong linggo. At tinagan simulan. Wow, gawa niya na. Yan ang passion, di ba? Yung props mo para totoo-totoo. Alam ko po ay asim kilig. Alam mo ba sa ginawa mo sa akin, tingin ko sa'yo para kang Ferris wheel. Ikot-ikot. Kasi akala ko pinapasaya mo ko. Yung pala. Wala! Kasi panira ka naman sa acting niya eh. Pa-top tier na eh. Panira out of 5 wins ako to. Hindi! Kaya pagkat ako, matutuwa ako sa acting na to. Lumaki din ang kanyang puno. Bad trip. Sunod! Alexa? Sino to? Vince! Tama na, Vince. Tama na. Sino yan, Alexa? Boyfriend niya? Bakit? Ay po na. Boyfriend niya ako. Matagal na kami. Hardinero lang niya kami. Bakit ka ba nakikisawsaw? Tama na, Vince, tama na. Ano to, Alexa? Vince, mas mahal ko siya. Ah! Mahal? Sino mo na nakilala yun, mas mahal? Mayo ka sa kanya, pre. Eh, nasa likod ko eh. Ginawa ko lahat sa'yo, Alexa. Binigay ko lahat sa'yo. Wala akong pakialam kung binigay mo lahat. Lahat ng pangangailangan mo, binigay ko. Ba't mo nagawa sa akin to, ha? Mas mahal ko siya kaysa sa'yo. Kasi lagi ka na nagtatrabaho. Wala ka ng oras sa akin. Baka sa ating dalawa. Pambayad ng renta to, girl! Wala akong pakialam. Lagi sarili mo yung iniisip mo. Tigis kayo to, puta, bars ng aking jowa. Wala akong trabaho, diyan ka sa damo, hihiga. Alam nyo kung ano pa isang kinadadramahan natin? Ang kumita. Ngayong pandemya, marami tayong oras para kumita. Pwede ka rin maglagay ng pera sa investment world. Kailangan mo lang ng isang reliable na broker tulad ng ating sponsor ngayon na Olive Trade. Napakadali lang mag-register. Kung ikaw ay kinakabahan, pwede ka muna magsubok ng isang demo account sa Olive Trade. Bago ka magsubok ng mga tunay na mga trading, madali lang, kailangan mo na maglagay ng una mong deposit at tapos lahat ito ay dire-diretso na. Pumili ka ng isang asset, kunyari itong currency pair na to. Bahala kung anong gusto mong rate at kung ano tumansya sa rate niya kada minuto. Ang tama ko dito, pwede ako mag-profit ng hanggang 92%. Kasi ako mismo nag-i-invest na ako eh. Kaya, di ba, hanggang bata tayo, kailangan maaga ka na agad nag-i-invest. Pwede ka maghanap ng high profitability na asset, antay ka siguro 1 minuto at tignan mo kung positibo ang iyong resulta. Kaya ano pa inaantay nyo, po tayo sa description, nakapin na comment, click mo na agad yung link, register ka na, at subok-subukan mo na rin mag-trading. Saan ka nang gagaling? Hindi kita maintindihan. Ano ba problema nating dalawa? Wala naman tayong problema ng Hindi mo ako dalawa. masisisi. Dahil binibigay niya lahat ng gusto ko. Ikaw puro ka lang trabaho. Trabaho. Tandaan mo to, Alexa. Babalik ka rin sa akin at pagsisisihan mo rin lahat. Ba't mo siya gustong balikan mo? May pa-look away pa. Ba't kailangan mo siya? Buti nga ngayon, nalaman mo na yung lang habol sa'yo eh. Hindi, at least hindi mo na kailangan problemahin, di ba? Kada buwan naman may bayad ng kuryente, renta ng bahay. Babalik ko sa'yo next month. Nagiginig na ang GMA! Sunod, galing kay Glenn. I'm sorry. Okay. Best I'm acting! Josh. Edit ka. Oh, that masking. Ako yung nauna. Sanaol! Sanaol! May walang base boost. Sanaol out of Josh. Sarad, nakimabahong sapatos. Bilis gago. Ang hirap gayahin niya. Alam kay Dugyotserye, di ba sa ano yung suntok? Mabilis? Uy.
Ang awkward nito. Parang yung mga batang dumaan. Kasi playground yung nasa likod niya, di ba? Ay, okay, pre, laro tayo. Ito, mayroon dumatandang gumagano'n-gano'n ng kutsilyo. Ay, masarap maraming time eh, alam mo yun. Hindi mo maiisip na gawin. Padilla out of Daniel. Sunod. Uy, Patrick, ano tara? G, Krusty K. Ay, Gagi, Sponge bro. Ayaw mo mag-starbs na lang, pare. Ay, Gagi, sige, starbs na lang, pare. Let's make aya Squidward, pare. Squidward, tara, G, starbs. Thanks, pare, alat. Uy, broski. 25, Gagi. Ay, Gagi, laugh trip, parang gago. Parang like that. Ayun, ano, Nickelodeon. Ito naman, voice acting. Bigyan nyo na ito ng trabaho. Kaya wala kang stunt double sa Tondo. Wala saksa ka doon. Wala nang susunod na kabalata. Wala nang next season. Sunod! Galing kay Roger. Sunday ng gabi, natulog ako, nanaginip ako. Then, yung panaginip ko talagang iba. Talagang, ikwento ko, okay lang? Sige. Nanaginip ako, nasa taas daw ako ng building. Yung parang, yung basada lupa, parang along yung dagat. Tapos nakita ko may tumatakbong kabayo na may sakay. Kulang kabayo. Tulin, gano'n. Tagay! Pero nakagano'n ako sa building. Tapos pagtingin ko doon, Shot lahat, shot! malaking, Wala ka ng pulutan. Hayop, malalasing agad ako nito. nakita ko, tumalon yung kabayo. Tapos pati yung may sakay. Siya Tapos pala yung kumakal. talagang hindi umabot yung kabayo doon sa kabilang side. I love you. Tapos bumagsak sa gitna. Tapos talagang flat na flat, gano'n. Tapos pati yung kabayo. Tapos yung sakay. Eh, sumaran na ba yung bar? 10 out of 10 acting. Tandebu. Tsaka pwede mo rin bigyan ng IC, ano, diba? Si Tito Manny mo para tanggal ang amats. Sarad. Ayoko na! Kalay ko sa Rocky. BN my tractor. Ano ba tawag dyan? Di ako magaling sa kotse. Pang mayaman lang yan. 3-star felony out of 10. Kaya yung mga artista natin po, yan ang tunay na artista. May tawag sila doon yung ano eh, method acting. Ayan, dyan galing. Sunod! Kens. General Dominguez, magandang umaga po, reporting sir. Sir, ayoko sumama sa inyo. At hindi na po ako sundalo. Sir, pinagre-report po ako. Salamat sa tiwala ulit. Oo naman. Pero hindi na ako magtitiwalang muli sa inyo. Ikaw pala nagpapatay sa SAT 44 na kasamahan ko. Kung hindi ako nag-late, buwan ang ina mo, General. Dapat SAT 45 ang pamagat. Buwan ang ina mo, General. Inuulit ko, para hindi ka na pamarisan. At ayoko na maraming dialogue. Sir, pasensya na. Bayad na ang ina mo. Isa kahit 30 seconds ka na nagda-dialogue. Wag po! Puta! Bumulag ka, di ba? Puti sinigurado Sino mo. makasabwat? Sagot, pasasabugin ko ulo mo ulit. Ulit? Ano, si Pangulo? Puta, kinakausap niya yung bangkay. Kasabwat sa pagkakamatay ng mga kasamahan ko. Utang nila, sabi ko na! Salamat. Pero, Walang ano man. Sasasahig ka. Walang ano man. masama dito sa lalo. Molok na po, chap. Basag ang semento. Medyo dark ang konsepto, pero yan ang turay ng mga aktor. 45 out of 10. Sunod. Oy, sino yan? Ito yung nagligaw sa akin. Stop. Rule number 1. Hindi ka pwedeng lumabas sa bahay kapag naka-shorts ka lang. Palabasin mo ako! Bawal. Tinitingnan nila. Nasaan yung cordon bleu? Nasaan yung cordon bleu? Last rule, no one can touch you except for me. Wait, ano connect ng cordon bleu? No. Tsaka GMA out of 8 SUBN acting. Galing kay Vince. Yes. Why don't you fix your... Yan ata yung pinanghalian ko. Your shift. Okay. Ano to? Tira. I prepared mani and pais. Of course. Oy, favorite. Masang-masang mais, bagong painit. Bago ba ito mani mo? Layo ko rin tayo. Bago ba yung mani mo? Bago-bago po, mainit-init pa. Okay. Uy, okay lang ha. Binibiyak ko yung mani mo. Okay lang? Okay lang. Hindi naman papasok yan pag hindi ko biniyak. Oh, yan. Is it clean? It's clean. Pepsi out of 10. Si Salt Bay. Kuha niya yung akaartehan niya.
Magaling. Talaga acting. Super Idol. Ito mo kaya si pangalan na to? Si Darin. Ako may pagkanta na siya. Palalabanan si Juan Carlo. May social credit kasi sa China. Pag hindi pro-government, mabawasan ka ng credit. Pag hindi maganda credit mo, may disadvantage sa side. Ay, SpongeBob. John Cena? Nako, ayaw nila yan. Hindi yan totoo. Ayan, Super Idol 的笑容都没你的甜，8月9号 shipping. 都等你，滴滴青春的蒸馏水。 Plus 100 social credit. The boy skins. Talaga impressive factor. Okay na. Pag kung mga prutas na okay lang. Hindi matatakot yung mga batang dadaan sa playground. Mga katutubo natin lumalaban. Aalis kayo? Ha? Tapos di mo man lang ako sinasama? Kala ko ba family tayo? Hindi kita pamilya. Masama kang tao. Hayop ka! Ouch! Grabe ka! Alam mo, ang ganda ng delivery niya as usual. Pero po, yung mga writers talaga Bigyan natin ng writers out of acting. Sunod, galing kay Independence. LGBTQ credit. No. Uy. Bastos mo naman eh. Mabastos ka ba? Ha? Parang ka nang babastos eh. Inarang mo pa. Bastos ka! Nakikiramdam lang ako kanina ba? Basta puwing ko mukha mo? Wag. Pag sinuntok mo yan, matadali ka lang din. Walang yakap. 2 rounds don't make a right. Dali mo na lang sa presinto. Nagmamasdan lang kita kanina! Landi! Sana ako din pinagmamasdan. Nagmamasdan lang kita kanina. Kanina ka pa. Kuya, kanina ka pa kuya. Buti pa to, yung kanina. Boss, paano mo sa police tos, boss Love ha? triangle eh. Huwag yun ang tignan. Gusto lang namin umuwi. Oh, diyan ka lang. Baka pasagin ko mukha mo. Diyan ka lang. Wala akong pang-stand double. Buka dyan. Tayo mo police station. Wait lang, paano yung ruta ng iba? Pumayag na ba agad yung driver? Ma'am Zem, may hinahabol ko pa yung boundary ko, pero dito na lang kayo sa kanto. LGBTQ out of 10. Sunod, galing kay Vushi. Hi! Sorry! Dugyotserye. Andiyan niyo kayo! Ito kasi yan! Cracks pa lang niya po, alam mo, hindi to matatamaan sa kalsada ni Jake Cuenca eh. Kitang-kita sa daan niya, no? Totoo lang, no? Oh, she's dating she's dating the gangster pala eh. A gangster ba? Ewan ko, di ko alam. Wala si Mikey, yung kahirapan. Naamoy ko na, asim serye. Parang bigla umihi yung aso doon. Ay, uwi ka na. Dapat naman nila! Puta, makakainom lang nila tito sa likod ah. Hawakan mo na yung kamay na yan, okay, hawakan ko yun. Isang kiss naman daw! Isang kiss daw! Kiss sabay hug. Kiss sabay hug nga. Namamanikan. Puta, naka-drip pa si Kuya oh. Doon ba siya sumakay? Ay, po siya! Lande! Puta, nag-toothbrush yan. Ba't siya nag-away? What? Wala akong maintindihan. Ano ba? Tumina nga away ba? Kinikilig ako kahit dito naintindihan. Puta, wala na. Nakalimutan ko yung unang love triangle. Ha? Mas mahal ko siya kaysa sa... Ano ba yun? Iwanin yan, putang na yan. Papatay ko sa Papatay ko sa ano. Ouch, grabe! Papatay ko sa ano. Di ba kung nasaan tayo, nagsusundo din sila, nagsusunod sa akin. Po siya. Alo, yan na, nag-aaway sila! Wala! Sino ba yan? Ayo. Hindi ko makita kung sino. Kilabot ng kanto.
kiss na naman. Para di naman Every 2 minutes may kiss, paano yung tinitulog? Susubong na siya. susubok talaga yan. Maniwala ka sa akin na sa hindi. Yung nakita ko sa kanya, papatayin ko siya. Sibong mo dyan. Natakot ako! Ay, halika mo na muna sa baba ng tata mo daw! Oh, siya. Ang lapot! Overall. Pag halika ka na gano'n kagwapo, dapat kiligin ka naman ate. Ano ba yan? May naiwan 20 ka. Isa pa lang! Oo, siya. Last pag nalabi ni ate. Oh, oh. Ay mo, may paslow mo. Sarap. Pigati na naman. Easy plug. Okay. Kaya uwi na. Uwi na. Okay, uwi na. Salamat sa kilig at sa asim. Asim kilig. Ito, he suddenly grabbed my hands and pinned me on the wall. I can feel his strength. But more than that, I can feel the tension between us two. We're too close to each other. It makes me feel anxious, nervous, and weak. But I must admit, I like it. Ooh. And this feeling is making me feel, Mocha. The feeling of feeling feels feel. Damn, I surrender, baby. Ay, nakaamoy ko to, Mocha. Alam mo yung, yung maihian na lugar. Ba't naman kasi dito nyo siya pinapunta? Yung kakawatpan nyo, ayan. Yan kay GMA Network. Hindi na ako nagulat na galing itong GMA Network. Ikaw, di ba? Daig pa nito yung green screen ko, Mocha. At ikaw sunod sa iyong mga magulang. 2 layers. Yeah. Nanginginig na aking green screen production. Wala nang tanggol sa'yo. Parang play lang sa elementary era. Ano ba niyan? Parang nakikita ko sa panaginip mo yan. Paralysis demon ata. Hindi mo aga. Ayoko na! Suhuna ako! Ikaw, sabon! Tapos na! Takinong mo kayo, men. Pag ito nakita mo na alas 3 ng gabi. Pagdilat mo sa kama. Anong demonyo ang nagpanganak sa ibon na yan? Ikaw, promise, hindi na gulo. Ayoko na rin to, promise. Okay, sunod na. GMA out of ABS-CBN acting. May tatlong bibe akong natangina mo, bibe lang eh. Mag-acting lang naman yung bibig. Huwag ka na magkunyari. Huwag ka na mag-acting-actingan. Halika na. Sunod. Galing kay Giovanna. We do not want war with China. But Actually, Taiwan. and I cannot blame the Chinese government. Wag! Blame them! 朋友是一个坚韧不拔的纪录片。 Ayan, sunod. If Squid Game was made in the Philippines... Sa bus ba to? Oh, Davao! Papa Diggs represent. Ay, so nag-set up pa sila. 잠깐 시간 좀. Yep, Filipino 저 siya. 안 믿어요. 그게 아니라 제가 오늘 선생님에게 Huwag mo ako hawakan. 저랑 게임 한번 하시겠습니까? Lods. 요즘 상술이 아주 다양하네. 아저씨 사정도 지금 딱해 보이긴 하는데 내가 지금 아저씨 Phones. 선생님 May props pa sila ha. Okay ha. 선공을 양보하겠습니다. 나 오늘 Bones. 상태 많이 안 좋다. 지금 나한테 야바이 치는 거면 오늘 내 손에 At kuwang ko. Ito ang tunay na mga scriptwriter. Hindi ouch, grabe ka. Ulitin mo. 돈이 없으세요? Sampal. 그럼 몸으로 때우시면 됩니다. 몸으로요? Iya. 너 이 새끼 뭐야? 야만대 10만 원 까드립니다. Tingin sa camera eh. Puta ni na top 10 sa acting. Oh, napakaganda naman ng Jin. Kay DLNVC. Okay, copyrighted. Skip mo na. Yan yung sinabi kanina ni Kuya sa jeep eh. Pa ng mga dekalidad na acting ng Pinas. Huwag niyo ba like, share sa mga madrama niyong friends. At huwag niyo ka naman subscribe. Ako lang mamalam. Shoo!